Simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish your e-commerce and put up your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Hello mga ka-MB! Nandito na naman ang trio ninyo. So, ayan, kamusta naman tayo? It's Martes Marites. Kaya naman, simulan na natin ang ating mga chikahan for today. Ayan, okay. So, kamusta naman kayong dalawa? Ano pa? Okay Ano pa naman sasabihin kami, mo? Sophia. Kamusta ka naman? Ako nakalimutan Yan. na ata ipakilala ang kanyang sarili. Sino ka Ay, nga ba? Sino ka? Teka lang, gusto ko nga muna kayong ipakilala. Ay, Dalawa. Kasi syempre gusto kayo niya last. original. Oo, gusto niya last. Pero anyway, since nasabi nyo na magpapakilala na ako, ayan, eto na naman ang inyong bagong ate, Sophia Pagaduan. At ang nag-iisang mas matanda pa kay Sophia pero nagmumukha ng bunso. Randy Guzman po, magdadala sa inyo ng good vibes for today. Kaya naman, bangon-bangon, gising-gising, inumin nyo na yung mga kape na yan para naman ang inyong katawan ay may energy. And tumutok na kayo dito sa Morning Balitaktakan dahil ang dala ng Dynamic Trio today ay mga kwento at good vibes na madadala nyo sa buong araw. Ang nag-iisang Randy Guzman. At mas matanda pa kaysa sa dalawang ito. Tatandaan, yan. no? Inamin ko na. Wala kasi si Ma'am Sheki. Good morning mga kabalitaktakan. Isa sang araw na naman tayong magkakasama. Ngayong umaga, magbibigay ng iba't ibang mga kwento ng inspirasyon at iba't ibang mga update at mga balita. Makakasama niyo po dyan ang nag-iisang gentle giant, Charles Limon. Yan. Kaya naman, i-rescan nyo na ang mga Digibox ninyo at para mahanap po ang Highland TV or Channel 44 or depende man kung saan kayong parte dito po sa Northern Luzon, i-rescan nyo lang po ang inyong mga antena or inyong mga Digibox upang mahanap nyo kami. Yan. Nako, yung mga tatamad-tamad dyan, ayaw pang bumangon pero hawak na agad ang cellphone pagmulat pa lang ng mata. Para naman may maganda kayong magawa ngayong umaga, i-search nyo na lamang po ang Regional News Group RNG Luzon. Ako, meron pa, may naiwan akong hair. May baby hair. Nakaka-stress ang baby hair ko. Ano ba? Magpapagupit na ata ako. Gugupitin natin yan. Anyway, meron tayong live stream sa ating Facebook page which is Regional News Group RNG Luzon. Meron din po nito sa ating YouTube channel. Ang kailangan nyo lang gawin, i-follow, i-like, subscribe, at i-share nyo na rin ang aming mga live. Kasi all throughout the day, meron tayong mga updates hanggang balita, kung ano-ano pa. And hit that notification button para ma-notify kayo. We also have our Instagram, TikTok, and Twitter, RNG Luzon. And meron din po kaming website na pwede nyong puntahan kapag gusto nyo ng babasahin, which is rngluzon.com. Bongga! Ayan, like diba? and follow and share. Ayan, lalong-lalo na itong Morning Balitaktakan. Pakishare na po sa aming mga kamag-anak dyan. Sa yun. Tama. Sa ang lupalop ng man ng Northern Luzon. Ayan. And follow our, sabi nga ni ate rin, follow our Instagram, Facebook accounts, and please access our website too. Tama. It's a good read, di ba? Maganda yung mga napapublish talaga doon. So, go ahead, mga ka-MV. Yan, go ahead at simulan natin ang araw na ito. Pero bago natin simulan at lumabas sa ating mga bahay, nako, tignan muna natin ang latest weather update natin ngayong umaga. Kung uulan ba o dapat magdala ng payong o wag muna. Sige, silipin natin yan ngayong
Anong ba ngayon? 13 Ika-13 na ng ba? 12. Hulyo. O, 12 12. pa lang. Pa lang. Excited! Diba nalito ako? Hindi ako nagbasa. Excited! Oo. Ayan, ngayong ika-12 po ng Hulyo 2022. Sa ating latest weather update ngayong umaga, naku, makakaranas po ng magandang panahon ang Northern Luzon. Pero kung nakikita nyo po itong sirkulasyon ngayon, dito po sa bandang right ng, dito po sa Isabela, may nakikita tayong sirkulasyon. Yan po pa rin ang binabantayan natin na low pressure area. So far, according po sa pag-asa, mababa po ang tsansang maging bagyo ito, pero in the next 24 hours ay magdadala po ito ng hindi magandang panahon dito po sa Bicol region, pati na dyan po sa Aurora at dyan din po sa NCR. At buong Eastern Visayas po at Western Visayas makakaranas po ng maulang panahon, habang hindi pa po apektado ngayon ng low pressure area itong Northern Luzon. Siguro bukas mararamdaman na po natin to, kasi so far ang estimate po ng pag-asa baka maging bagyo ito, pero hindi po magiging bagyo ito. And then so far magdala lang po tayo ng mga payong pananggalang sa ulan, dahil asahan pa rin po ang localized thunderstorms na iiral dito po sa Northern Luzon pagdating po ng hapon o sa tanghali. At magdala po tayo ng payong at anumang pananggalang sa ulan. Ang pinakamababang temperaturang naitala po kaninang umaga dito sa Baguio City, 16.4 degrees Celsius. At inaasahan natin itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 25.5 degrees Celsius. So, yan ang latest weather update natin ngayong umaga. Ayan, ako mga ka-MB, talagang mag-ready-ready lang tayo, no? Kasi tag-ulan na nga. And even though kahit wala pa namang bagyo, di ba? Ang lakas talaga ng ulan pa rin. Di ba habagat lang dun sa Ifugao, Benguet, pero tignan nyo naman yung parang naging sanhi niya. And speaking of that, sa tag-ulan, di ba? Talagang hassle sa ilang mga motorista natin, sa ating mga kababayan, Yes. yung mga roadworks, di ba? Yung mga Oo, roadworks. tama. Kaya naman, noong July 8, 2022, nag-issue ng executive order si Mayor Benjamin Magalong, kung saan sinasabi niya, minamandate niya ang ating mga contractors na magbigay muna ng notice or information sa publiko bago simulan ang kanilang mga roadworks, di ba? Talagang napaka-laking tulong nun. Kasi nga, syempre, pag hindi natin alam, lalo na pag lagi tayong lumalabas, ganyan, pwede tayong matraffic, di natin alam kung saan tayo pwedeng dumaan. Ayan, dapat daw, ang sabi dito sa executive order is 5 araw bago magsimula yung roadwork. Ayan. Siguro mas maganda sigurong gawin dyan is minsanan yung paggawa ng mga roadwork. Hindi naman pwede. Kasi kung minsanan naman, Charles, Hindi, lahat I mean naman kapag ng kasi kapag kung minsan yung bawadi, kapag natapos na yung kalsada, babakbakin na naman, maglalagay ng tubo yung bawadi, tapos sesemuntuhin na naman, tapos parang ganun, parang i-order lang siguro yung coordinate construction. nila kung may Oo. mga agencies pa na may gagawin dito, gano'n. Ayan. Alam niyo, nagbabasa rin ako sa mga comments kanina doon sa mismong post. Oo. Ang sabi ng mga ibang mga netizens natin, sana daw kung maglalagay tayo ng mga signages is yung medyo malayo naman konti doon sa roadwork para naman makita muna nila, may roadwork. So, medyo mag-iingat ako. Syempre, baka delikado, baka may butas doon sa daan na yon, ganyan. Huwag doon sa mismong roadwork. Tama din naman kasi nga, alam niyo, minsan nagugulat yung mga tao, lalo na sa may bandang kisad. Yun. Minsan dumadaan kasi kami dyan, tapos syempre pag pupunta kami Session Road or No Burnham entry. Park, naku, sarado pala, may ginagawa, bakit hindi natin alam? And yun nga, tama nga naman na magbigay muna ng notice para maiwasan din. Yan yung cause din ng traffic eh. Kasi saan ako iikot, saan ako pupunta, di ba? Kaya okay din yung, Sayang sa oras. yung minamandate ni Mayor Benjamin Magalong. Pero isa pa sa nabasa ko na okay, kasi po, alam naman natin na kapag merong mga divorce, ang mga anak ang talagang naaapektuhan dyan. Kasi, syempre, the fact nga naman na separated ang kanilang parents,
And nagkakaroon sila dito nang gagaling yung mga conduct disorder, mga hindi naman napapariwara, pero alam yun, kulang kasi sila sa kalinga kasi usually nag-aaway yung parents. Paano kung kailangan ko ng magkwento sa nanay ko lang ko to ikikwento o sa tatay ko lang kaso wala nga. And alam niyo po ba, ang maganda dito na si Northern Samar Representative Paul Daza ay nagpapasya ng bill wherein dapat daw po na mas paigtingin itong child support. Yung interest ng ating mga anak every time na may mga naghihiwalay na parents kasi alam naman natin dito sa Philippines hindi pa nga naipapasa ang and ang kanyang mandato dapat daw po hindi bababa sa 6,000 a month ang nakukuha ng mga bata which is 200 per day, parang ganon. And kapag daw po naghiwalay ang parents, kahit nasa ang puder pa yan, magbibigay. Dapat Ang required dalawa. pa rin. Required ang dalawang parents. Hindi pwedeng dahil nandito ka sa akin, siya lang ang magbibigay. And usually kasi ang mga ganyan, sustento ng tatay, walang sustento ang tatay. Paano naman kung yung nanay ang wala? Dapat magsustento na rin ang nanay. Kasi pwede na po silang makulong o kung ano man po ang mapagdesisyonan dito sa bill na ipinapasa po ni Representative Paul Daza na wala ng gender kung sino ang dapat mag-support. Diba? Oo, Tama. babae o lalaki Para kung balance. sino yung wala, kailangan magbigay ka ng hindi bababa sa 6,000 a month. So sana maipasa talaga to kasi madami dyan dahil nga single parent ang kanilang mga magulang o kaya wala yung ano nila. Sila nagtatrabaho na lang ako Diba? para masuportahan ko. Nako, hindi na yan pwede sa ating batas. And dapat siguro mainak na as soon as possible. Kasi marami akong kakilala na lumaki silang lumaki sila na With single single parent, parent. mga ganon. Tapos kwento nila yung hirap ng nanay nila, kung paano sila pinursige ng pag-aaral. Mantakin mo, isang babae, kaya niyang paaralin 5 anak, di ba? Nang kaya niya lang mag-isa. So, malaki yung saludo natin sa mga single parent and marami single din dads kasi din. single dads. So, na maraming pinagdadaanan talaga upang makamit ang gusto nilang mangyari sa kanilang mga anak. So, ayan, saludo sa inyo. Ayan, and speaking of makamit, naku, punta naman po tayo dyan sa La Union dahil meron po tayong isang kababayan dyan sa La Union na nanalo po ng national competition dito po sa GSIS National Arts Competition kung saan siya po ang kauna-unahang babae na nag-uwi po nitong titulo na ito. So, ang pangalan po niya is si Valerie Ann Feliza Valen DG Valero mula po dyan sa City of San Fernando, La Union. Naku, namimiss ko pumunta dyan sa La Union. Parang yung DJ niya, De Guzman. Oo, DG, De Guzman. DJ Oo. Oh, daming mga De Guzman, no? Pero yun po, ano, Galing kasi yung mga De ang Guzman. napanalunan po niyang painting is ito pong non-representational or abstract painting category of the 2022 Government Services Insurance System National Art Competition na ginanap noong June 24, 2022 dito po sa isang hybrid awarding ceremony. So kapag hybrid, may face-to-face at merong dadalo through online. O, yun na yung Bongga uso laro ngayon, ngayon, ano, hybrid awarding ceremony. Mag-online na lang ako. Pero ito po ang ayon po kay Valen Valero or famously known, admitted feeling surprised. At nagpapasalamat po siya dito sa sa pamahalaang panlalawigan ng La Union, especially po sa Provincial Tourism Office sa pagkilala pong iginawad sa kanya at ng GSIS din dito po sa parangal na nakuha sa kanya. Ang ganda ng painting niya, hindi mo maintindihan pero there is a feeling, May meaning daw. may meaning kang Inspiration nakikita siya. dyan. Oo. Ikaw ba, nasubukan mo na magpinta? Ng mukha. Every day. Oo, o kaya yung mga, di ba, dati pag may mga Ano yan? Abstract? may mga nagko-construction doon sa amin sa baba. Siyempre, pag bata ka, pag yan nalingat, nagmerienda lang, alam mo, yung pintor. Sige. Ate rin talaga. Laro-laro na. Alright. Sige, mamaya po antabayanan nyo ang pasada ng mga balita. Mamaya po yan sa Morning Balita. Pero alam nyo mga ka-MB, bago tayo magkaroon ng pamilya,
na Oh. dapat lang na ikasal muna tayo kasi isa ito sa talagang very memorable na pangyayari sa ating mga buhay na dadalhin natin hanggang sa ating pagtanda na pwede rin nating ikwento, ipasa sa ating mga anak, susunod na generation. Kaya gaano nga ba kahalaga na magkaroon ka ng maganda, maayos at formal na kasal? Ayan, malalaman natin yan kasi mamaya mga expert pagdating sa pagpapabongga ng mga kasal ang ating makakakwentuhan. Kaya tutok lang, huwag kayong alis, magbabalik ang Morning Balitaktakan! Driver out. That's what it's called when there's no one in the driver's seat of a truck, like this one, which recently barreled 128 kilometers from Tucson to Phoenix, Arizona. Fully autonomous trucks will probably be on the road well before people routinely climb into self-driving cars, experts say. Because it's point to point. It's repeated routes, high volume, but this is the really boring drives along the interstates of the U.S. Autonomous trucking is gaining momentum as the need to move goods around the country increases and the number of truck drivers decreases, companies say. But not everyone is excited about seeing driver-out trucks in the lane next to them. We're the ones on the road with these vehicles. And the public right now is an unwitting participant in a very highly tech science experiment. There are worries, too, that self-driving trucks will wipe out some of the more than 3 million truck driving jobs in the U.S. I'd say all drivers are concerned about the future of those jobs. They're not yet convinced of the potential for really upskilling the job. Most of the external sensors in this truck's autonomous driving system are built into the side mirrors, making it possible for the truck to blend in with others on the road. Our system never gets drowsy, never gets tired, never loses attention span. It's always monitoring many times per second the world around it, and so we're better able to react to situations that arise on the road and handle them in a safe way. While self-driving trucking firms may be itching to hit the road, the rules and guidelines governing them will need to win approval first. Michelle Quinn, VOA News. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka ito pa
buwan pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin alas 7:24 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. Atin munang pasadahan ang mga balita ngayong umaga sa Morning Balita. Nako, ito po, pag-usapan po natin itong paglobo po ng populasyon dito sa Baguio City. Dahil sa patuloy po ng paglobo ng populasyon, may negatibong epekto raw ito ayon sa mga eksperto, kagaya ng pagbaha. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Tubong Batangas si Aling Nelly. Pero nang masubukang manirahan sa Baguio noong 1962, nagpasya siyang manatili rito. Nag-start akong tumira dito. Ang Baguio talagang napakalinis at napakaganda. Sariwa ang hangin. Pero napansin niya na hindi na raw tulad ng dati ang Baguio. At present talagang sa dami ng tao, sa dami ng sasakyan, sa dami ng mga bahay na nagpatayo, kahit yung natihan na mga bundok na, naging subdivision na. So, ang Baguio ngayon, ano pa rin, maganda pa rin ang Baguio. Kaya nga lang, naging ano na ang pollution. Isa sa mga problema ng syudad ngayon ay ang overpopulation. October 11, 2021, nang huling maranasan ng lungsod ang pagbaha sa mismong Harrison Road. Dahil sa malakas na ulan-dala ng bagyong Marie, tumapaw ang tubig baha. Sarado kasi ang mga daluyan ng tubig. Pangamba ng City Disaster Risk Reduction Management, baka maulit pa ito dahil maulit sa patuloy na paglubo ng mga populasyon. Aside from the regular population that we're having, is the number of tourists also, the influx of tourists, which also adds to kung anong meron na tayo. Dumadami na dumadami. First and foremost, waste. Secondly, yung urbanization, as I said, construction left and right. No, especially, as I said, which affects our waterways, thereby also affects yung daanan ng tubig. Sa kasalukuyan, nasa higit 300,000 na ang populasyon ng Baguio. As much as possible is we protect the watersheds that we have left, yung mga greeneries that we have left. And we would like to also advocate for the urban gardening. Panay ang paghahanda ng pamahalaang lungsod para maiwasan ang pagbaha. Bahagi nito ay pakikipag-ugnayan sa mga international group para magbigay ng mga kagamitan at training material. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Samantala, nanumpa na po sa kanilang tungkulin ang 350 na mga plebo na bumubuo sa PMA Class of 2026. Ating silipin sa report na ito. Mainit na binati ng mga kadete ng Philippine Military Academy ang mga bagong 350 na mga plebo na bubuo sa PMA Class of 2026. Gaya ng dati, sumabak ang mga plebo sa reception rights ng akademya upang mamulat ang mga plebo na papasukin nilang mundo. Doon pa rin, sir, yung ating threat of COVID-19, no? That's why we require them to report to PMA 10 days before yung ating reception day. To be the members Binubuo of the PMA ng Class of 226 na mga lalaki at 124 na mga babae ang nakapasok ngayong taon.
ay taimtim na nanunumpa. Natutuparin ko ng buong husay at katapatan. Naunang bumati sa mga plebo si Brigadier General Julius A. Tumines na itinalaga munang acting superintendent ng akademya. But rest assured that it will hone you to become professional military officers imbued with character based on the values of courage. At sumunod na dito ang mga kadete. Tiniyak naman ng akademya ang zero hazing cases nito. To make sure that all our world-class cadets will receive the best training that we have. So our cadets. Sa ngayon, nananatiling zero COVID cases ang akademya habang tinitiyak na bakunado ang lahat ng mga papasok na mga plebo sa akademya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At ngayon namang tag-ulan, masarap at masustansyang pamalit sa kape. Alamin natin to. Ito ang Soya Coffee. Narito ang report. Isa ang kape sa mga paboritong inumin ni Aling Gloria. Kanina, kakaibang kape ang natikman niya. Ito ang Soya Coffee. Actually, first time po namin nakatikim ng soya, natikman. Dito lang sa launching ng Nutrition Man. Actually, ang brewed coffee, maganda rin sir sa katawan. Kaya lang, kung kasi nasusobrahan, medyo mapait yung brewed coffee. Itinaon itong ipinatikim ng pamalang lungsod sa publiko bilang bahagi ng pagdiriwang sa Nutrition Month. Sa mga taong may problema sa puso, which is yung nagpapalpitate sila, doon sa may mga kape or caffeine side na hindi sila mahilig or yung mga ayaw nilang magpalpitate ang puso nila, soya coffee is actually the better option, a healthy and the better option for all of you, for them. So, tamis na, hindi ko na kailangan ng sugar, no? Hindi siya mapait-pait, walang bitter na taste. Kasi pagkape kasi ano ba yun? Parang matapang yung dating. Yung caffeine kasi nalalasahan niya, diba? Pero maliban sa pagiging alternatibo nitong pampagising, madami pang magandang dulot ito sa kalusugan. Ayan, maraming mga effect ito. Like for example, this will reduce the level of cholesterol. Bukod doon, it would improve the heart health sa ating mga puso since this soya milk is an excellent source of potassium. And sabi natin, ang potassium, this is the major electrolyte of the heart. Ayan. Bukod sa magandang dulot nito, mas mura pa ito kaysa sa ibang mga kape. Naglalaro lang kasi ito mula 130 hanggang 150 pesos kada kilo. Pero ayon sa City Health Services Office, patikim pa lang ito sa ngayong buwan para sa pagdiriwang ng Nutrition Month. Maraming mga fair, no? May mga Nutri-Trade Fair, may land dance contest, information dissemination. May awarding po rin po tayo sa service awarding ng Baguio Nutrition volunteers, barangay nutrition volunteers, outstanding barangay nutrition scholar, and then the best performing barangay in nutrition, and winner of the Nutri-Song contest. No? Bukod sa soya coffee, pwede ding subukan ang iba't ibang alternatibo sa kape kagaya ng lemongrass tea na mainam sa tiyan at pampabawas ng timbang. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan po ang pasada ng mga balita ngayong umaga. Para po sa mga karagdagan pang mga impormasyon at mga update, tumutok lang po sa Luzon Headlines. Alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon, alas 6:30 sa Highland TV. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag 4S. Una,
suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. I vow to remain by your side and to never let you feel alone in this life. Because as I submit myself to you, nothing is lost, only found. A part of me that always belonged to you. Together we make each other whole. I surrender who I've been for who you are. Nothing makes me stronger than your fragile. As they say, promises are made to be broken, but as your husband, I will do everything that I can to keep these promises to the best of my abilities. All alone. What I've been living for. Ang sarap-sarap namang magmahal at ang sarap-sarap ikasal. Pero paano? Pero congrats po muna, no? Pero paano po kung ang inyong dream garden wedding ay biglang inulan? Paano natin mapapaganda pa rin ang kasal na ito? Paano natin mapupush through with plan B, plan A, plan C? Malalaman natin kung ano nga ba at gaano nga ba kahirap ang pagpaplano at on the spot na mga bigla ang changes sa isang wedding. Dahil sasagutin niya ng ating mga experts na kasama today na siya ring mga nag-handle doon sa kasal na ating napanood. Kasama natin today si Ma'am Ria, isa po siyang Chief Coordinator, and si Sir Ivan, isang videographer. Good morning po! Hi ma'am, good morning po. Good morning! Good morning po. Naku, baka may mga babatiin po. Sino po pala yung kinasal, ma'am? Si Nisa and si Ken. Sir and ma'am, pwede niyo po ba ikwento muna sa amin? Anong nangyari dito sa wedding? Biglang inulan. Sino mo una ako? Oo. Ano yan dream talaga nila yung garden wedding. And then, nung morning, nakapag-shoot pa, di ba? Ang ganda pa ng shots natin, ang video. Pagdating ng mga bandang alauna, nag-dim,
nag-overcast na yung clouds. And then, nagsa-start na mag-drizzle. So, chill lang tayo nun di ba? Malayo pa, alas 3 pa yan So, carry lang, go. Pagdating ng mga 2:30, lumakas na yung ulan. As in, sobrang lakas niya na. Tapos, so we were deciding na plan B na tayo. Kasi, Frangeli House po yan. Opo. So, lilipat na ba kami ng loob ng bahay? Nagradyo na sa amin yung team na gusto ni groom ituloy. Parang sa kanya, promise ko sa kanya yung wedding niya na garden Hindi pwedeng hindi mangyari yon. So kami, nag-huddle ang buong photo, video, lahat ng suppliers na game ba tayo. Kasi kailangan makuha natin yung commitment ng buong team kung gagawin natin, di ba? Yes. Dahil ang mahal ng camera ng mga to. Yes. Yung mga ganon. Tapos, likewise yung setup. Kasi kung magta-transition, kung ililipat siya, kakain ng mga 1 oras, 2 oras yun para maglipat. So, nung nag-request ng ganon si groom, sige, game. Lahat kami game na. Game talaga. So, pagdating ng mga 3:30 na yun, kasi hinantay lang namin medyo humina. Bumaba yung ibang mga guests. Wow! Bumaba sila. Talagang nagpa-ulan din. Yes. And kahit si Pastor willing siya magkasal sa ulan. Ganon ka-game lahat ng tao. Kasi yung general feels ng wedding na yun was, chill, no? Sobrang chill na parang naglalaro lang kami lahat. Parang ganon. Parang feeling namin, part kami ng family na yon. Yes. Na ganon. Enjoy lang yung moment. So, nung bumaba na yung bridal car, hindi na kami naka-atras, tuloy na to. So, ang binilin lang ni makeup artist, ni Krisha Guevara, kay bride, magpayong ka. Kasi yung makeup mo. Yes. Diba? Mahuhulas. Pero si groom, mga 30 minutes na siya under the rain. As in, soaking wet na siya. Tapos, so, nung naglakad si Nisa, yun nga, ang sabi niya nga with all the interviews, nung nakita niyang nababasa si groom, yun yung moment niya, yung dramatic moment niya na binitawan niya na yung payong. So, ikaw lang ba? Dapat ako din. Wow! Pero, sir, kamusta naman ang inyong camera? Bilang videographer, gaano kahirap, sir, yung camera ko, nag-invest ako dito, mababasa. Paano yun, sir? Paano mo pa rin nakunan yung ganun? Yun. So, yun nga, mapapasok talaga sa isip mo yung cost na pwede mangyari sa equipments mo. Pero syempre, hindi naman magpupush through yung mga nangyari kung walang huddle up or walang team plan na nangyari. So, kailangan muna namin i-coordinate sa lahat ng team. Hindi naman kailangan kasi na pag may isang hindi approved is para mag-fall through naman yun. So, nung napag-usapan na lahat ng team ng mga suppliers, so, sa team namin, pinag-usapan din namin kung paano namin gagawin yun. Kung anong pang-cover namin. Siyempre, ayaw mo ma-disappoint yung provide mo nung passion and yung art na ginagawa nyo. So, kung anong makita namin pwedeng pang-cover, sige, ibalot na natin, kunan natin to, moment to. Kailangan natin to. At hindi dapat sila madidisappoint. Ayun. Ma'am, alam nyo mga ka-MB, sa ganyan kahirap na situation, parang kapag tayo lang ang gumagawa, paano kaya natin yun? Gaano natin kabilis magagawa yun, no? Maaayos or ma-replan? With that, ma'am, bakit nga ba importante na meron pa rin mga kagaya nyo sa mga weddings? Kasi, syempre yan yung mga ganyan, hindi na, kaya naman natin to. Gaano ka-important naman sa mga moments na meron palang mga kagaya nyo or merong mga coordinator, mga videographer na andyan? Very, very crucial kami kasi yung pag nandun ka na sa moment na yon, hindi mo na maiisip yung mga pwede mong gawin kasi nasa inside ka ng box. So kami yung outside of the box palagi na mas nakikita namin yung overview ng mga bagay-bagay na maaaring mangyari, mga kakailanganin. Kaya ganun ka-crucial yung mga suppliers doon sa event. At saka ma'am, parang sa coordinator, hindi pwede ma-friendship over ang mga kamag-anak, di ba? Pag kamag-anak kasi, pag sumablay, pag nagkamali, pag sinigawan mo siya, chismis ka na sa buong clan. Di ba? Pero pag kami, this is what we do. So yung room for mistakes namin, napakaliit. Kasi sanay na sanay kaming ginagawa yung mga ginagawa namin.
Ikaw, sir, ang tatanong ko naman sa'yo, bakit important na meron pa rin videographer? Yung talagang yan yung ginagawa nyo, yan yung passion nyo, matagal nyo nang ginagawa. Compared to doon sa mga hindi na, kaya naman nating videohan yan. Ano bang meron sa video na maganda? Yun naman, coming sa mga sinasabi na parang kaya nila or something na ganun, hindi man natin maiwasan sa ibang tao yun na pag ang titignan is parang madali lang yung ginagawa namin. Pero the fact na kailangan mong maglaan ng oras mo, kailangan mong mag-sacrifice ng time and yung mga ibang kailangan mong gawin para lang dun sa passion at sa art na ginagawa namin. So, from the very beginning until sa the end nung event is talagang kailangan nakatutok kami. Hindi porket may gamit kaming camera na high-tech or mga equipments na gamit namin is andun na kagad yung output na pwede namin i-provide. Kailangan pa rin namin i-dedicate yung time at saka yung passion namin kasi from the passion itself, love namin yung ginagawa namin. So kailangan andun din yung kung ano kami, kung ano yung emotion or kung ano yung talagang ginagawa namin para maparamdam namin sa couple or sa client na worth it yung pagkuha nila sa amin. Ma'am, with that naman po, paano kung may mga clients tayo na, ano po ba sa wedding po, no, sa pag-organize or sa pagiging coordinator mo, ano ba yung mga una nating steps? Ano yung advice natin sa ating mga couples? Dapat ba alam na nila agad kung ano yung gusto nila or ano ba muna yung mga pwedeng isipin muna po? Parang ako, ma'am, ang checklist ko, ang number 1 doon, huminga ng malalim. Sa totoo lang. Kasi yung after the engagement, yung una mong gagawin talaga, hinga kang malalim kasi, game ka na ba? Yun yung moment na yun eh. So after nun, once na book mo na yung coordinator mo, kailangan mo nang mag-set ng budget. Oo. Yung coordinator, bakit? Kasi kami ang magli-lead sa'yo kung saan nararapat, kung saan kasya yung budget mo, kung sino yung magpo-provide ng mga kailangan mo para sa ganitong theme, kung sino ang nagsispecialize sa mga ganito. So parang kami in a way are directions or director kami nung event mo eh. So sasabihin namin sa'yo kung ito or ito. So yun, kaya napaka-crucial na unahin talaga ang wedding coordinator. Ma'am, paano po pag sinabi nila na ito nga yung gusto kong kasal, ito lang yung budget ko. Paano kayo nag-handle ng mga ganyan, ma'am? Carry naman yung looks like but not like that. Parang ganon. Pero as much as possible, syempre ilalapit mo siya sa pangarap niya eh. Diba? Minsan, madalas bata ka pa, plinano mo na yung kasal mo. Pero, lagi kasing may kaakibat na gastos yun. Laging kailangan may konsiderasyon sa maraming bagay. Pero kami kasi, kaya namin, dahil nga sanay kami, so kaya namin siyang i-serve sa'yo na at a lower cost maybe, because yun nga, kilala namin kung sino yung mga nagsispecialize na ganito sa industriya natin. So, ganun. Sir, meron tayong mga same-day edit. Paano nyo yung nagagawa, sir? Parang, di ba? Parang ito, kung sumusubo pala ako ng pagkain ngayon, mamaya nasa video na ako. Paano yung, grabe naman yun? Paano nyo nagagawa yun, sir? Yun naman, syempre, kung sa team ng mga suppliers is may malaking team kayo, may mga team din naman na sarili, yung mga different kinds of suppliers like sa aming mga photo and videography suppliers ng wedding. Meron kaming editor on the spot and madami din kami mga cameraman or videographer na nakatutok sa mismong event. So, doon pumapasok yung editor namin na from the very beginning until up to the end, siya yung nagpo-process, siya yung umaayos ng pwede mong i-present doon sa tinatawag ng same-day edit. At yun yung mga output na nakukuha ng mga nasa field na sa mga team bride, team groom, and yung mga some guests nila and sa mga entourage. Mabilisan talagang siya. Oo. Talagang kailangan nakafocus yung editor namin. At saka syempre hindi lang ng editor. Kami din, kailangan on-sync kaming gumalaw. Sabihin niyo sa kanila, ito yung nakunan ko, dapat ganito yung kwento. May mga ganun ba, sir, talagang? Or nakaplano na ba? May, yun nga, checklist ba kayo na kailangan kong kunan ng ganito para ganito yung ma-edit? Or actually, may mga ganung instances, pero most of the time, meron kaming ginagamit na storyboard.
Kasi for the storyboard, mas mapapadali yung trabaho ng bawat member ng team ninyo. Hindi yung kung ano yung pwede lang kunan, ano yung pwede lang i-video is yun na. So, helpful yung ginagawa naming storyboard. At least, nalilayout ng maayos yung pwede mo i-present at saka yung story na gusto namin ma-achieve para may provide sa client po. Ma'am Rhea, matanong ko lang, sa inyo pong palagay, nawawalan na ba sila ng, parang yung industry natin ng sa pagko-coordinator or dito sa mga pagmamanage ng kasal, medyo naglaylo na ba? Madami na ba yung hindi na sila kumukuha? Or tingin ba natin, mas kumukuha sila ngayon? Ngayon, mas kumukuha. Nung nag-pandemic, medyo, kasi nga nag-intimate weddings, so sila na lang. Ngayon naman, I think in a way, nare-realize na nila yung importance namin sa industriya na para napapadali yung kanilang pagpaplano, napapadali yung kanilang buhay. Kasi likewise, when you were talking about yung sa same-day edit, yun, kapag hindi pa yun tapos, pag wala kang coordinator, walang magsasabi sa host na habaan mo pa. Kailangan niya pa ng time. Magre-render pa yan, yung ganon. So, basically, yun kasi, for me, hindi dahil coordinator ako, pero parang si coordinator kasi ang nagdidikit-dikit sa lahat ng suppliers. So, siya yung, di ba? Siya yung nag-coordinate. Hindi, mali yung term. So, siya yung parang glue to everything para maging cohesive yung buong wedding mo. So, ngayon, I think, aware na ang mga tao na kailangan din nila ng coordinator. Sir, ito po, tips na lang po para sa ating mga ikakasal or kung anumang occasion po yan. Ano ang magandang, para sa'yo, anong magandang tema? Ano yung patok ngayon? Yung talagang cinematic? Ano yung ma-advise mo kung sa mga magbabalak? For that naman, syempre yung mga patok ngayon, yung mga cinematic, yung mga movie type, yung talagang mapapa-hold ka ng breath mo. Ganyan yung parang mostly na makikita mo ngayon. Pero ang tip ko lang is kung ano yung ramdam nyo, kung ano yung nafe-feel nyo na gusto nyo mangyari sa wedding nyo on the day itself, is you can scout or you can look for yung mga suppliers na meron, na kayang i-provide yung ganun. Like for example, yung ginawa namin is more on raw emotions siya eh. So, para madala ka dun sa moment nila, yun yung parang gusto nilang mangyari. And yung iba naman, gusto nila yung parang movie type, yung, movie ko to. May mga ganong client, pero ang tip talaga is kung ano yung gusto mong type of output or yung video or yung memory na mag-stay sa'yo na ipoprovide ng mga supplier, is yun yung the best na pwede mong i-consider. Ma'am, ikaw naman po para sa aking huling katanungan, ano po ang iyong unang advice or tinitip sa iyong mga kliyente? And kung ano ba yung mga magagandang lugar? Madami kasing gustong ikasal sa Baguio. Saan nyo gusto Baguio? Ano yung mga magagandang lugar dito sa Baguio City na pwede nilang i-check out? Ang dami bukod sa, di ba, nandiyan ang Baguio Country Club. And then, yung wedding na nangyari kay Nisa and Ken sa Frangeli House, yon. And then, ngayon, pwede na mag-prenup sa Botanical. Did you know? Open ang Botanical Garden. And meron isang wedding ginawa sa gazebo ng mansion? Ano na yun? Right Park. Oo, may wedding na rin doon. So, Baguio is a wedding destination talaga. So, lahat nga ng pwede mong maisip dito sa Baguio, sa ibabaw ng bundok. As far as Alphaland, di ba? May mga weddings doon. So, kasi yung Baguio, hindi lang yung hindi lang siguro yung view, yung feels natin, napaka-romantic na lugar ng Baguio. Lalo, pag yung fog natin, dito lang meron So, walang smoke machine yun. Fog talaga. So, yun yung sobrang dreamy, romantic, and ng Baguio. Yung Baguio Magic. Follow up ko lang dun sa feels po. Paano kung hindi pa nila alam kung ano yung gusto nilang wedding? Ano yung ma-advise mo sa kanila for them to really know what they want? Okay. Usually, you have yung Pinterest, di ba? To inspire you. But,
as simple as watching the videos of weddings, you get to know kung ano yung gusto mo eh. Parang, ay, bet ko yan. Or, ay, hindi. Masyadong serious. So, ganun pa lang. And then, mostly naman, when they come to us, pag nagbagyo ka, pretty much may idea ka na kung ano. Usually yan, rustic or ano. Pero, yun nga, yung romantic side ng Baguio talaga, yun yung hinahabol nila. Ma'am Rhea and Sir Ivan, baka saan ba nila kayo pwedeng makausap or mahanap? Baka may mga ikakasal dyan, baka naman. For our sa team namin na photo and video supplier ng wedding, kung gusto lang makilala pa ng mas mabuti yung team namin, meron naman kaming outlets for social media accounts like Facebook or Instagram. Doon makikita ninyo yung mga outputs and yung mga previous na couple ng studio namin. So, you can have an idea kung ano yung gusto nyo mangyari sa upcoming weddings ninyo. Ano pong sir, page? That is Define Happiness Studios po. Si ma'am po. Pwede ba ako mag-plug? Pwede, ma'am. Ayun. So, Hip Events team in Facebook. And likewise, we'll be having a bridal fair on September 1, 2, and 3 at Baguio Country Club. This is in cooperation with Baguio Wedding and Event Suppliers Organization Incorporated. Ayun. Ma'am Rhea and Sir Ivan, very short man ang ating pagchichika ngayon pero marami po akong natutunan. And sana marami din kayong natutunan mga ka-MB sa mga ikakasal dyan o kahit anong events. Andito si Ma'am Rhea and Sir Ivan na handa kayong tulungan at alalayan para naman bonggang-bonggang inyong mga kaganapan mga ka-MB. And nako, sabi nga nila, ang inyong dream wedding, hindi pwedeng kayo lang, no? Dapat may mga kasama kayo para hindi lang din sarili nyo ang sisisihin. Wow, linipat pala, ma'am, no? Oo, linipat pala yun. Anyway, mga ka-MB, mamaya magbabalik pa rin tayo, kaya tutok lang, magbabalik ang Morning Balitaktakan. Sisi, promise, sa music ng batang 90s. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fracking to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ayan, happy Martes, Marites! Marites! Naku, Yan. ito talaga, ayaw makichismis. Ano ba? Nagbumukmuk do. Ano ba Nag-isip yan? ako ng chismis ko kasi natouch ako dun sa kasal kanina. Di ba? Gusto mo din ng mga... Pero, Ano yung susundin ka gusto muna mo sa ba? airport? Oo naman, fam. I just wanna love you. May theme song na, naka-prepare na. Lang. oh. Planado na yan. Oo, planado na po. Pero anong dream wedding nyo? Wala pa nga akong dream man. Sabay ganon, nag-dream Ikaw? wedding na. Basta kung meron na, doon na. Oo, yun na yun. Siya na lang mag-decide. O ikaw, para kailan? hindi- Anong ilang? Kailan? Grabe naman. Kailan? Dapat hanggang kasal. Ready na eh. Anyway, mga ka-MB, doon sa mga ikakasasabi nga natin kanina, andyan si Ma'am Rhea and Sir Ivan and ang kanilang buong team para po tulungan kayo. And maraming salamat din po sa lahat po ng nanonood sa aming Facebook page and sa lahat po ng nanonood sa aming YouTube channel. Ayan. Yes, ayan. May mga greetings tayo from our Facebook.
account. Ayan, so, hello, good morning kay Rain again. Ayan, laging ayan. Avid fan napaka-consistent, natin yan eh. Ayan, mag-good morning din ako sa aking tatay kasi nagpapa-shoutout siya, of course. At sa mga tricycle driver daw ng mga kasamahan anong niya. Toda yan? Sa Kaba, Toda. Ayan. Kaba, Toda. Lagi daw silang nanonood sa atin. Ayan, so. Dapat lang. Dapat lang, Tumutok lang kayo, oy. Dapat lang, no? Dalawa kaming taga-Kaba, tapos hindi nyo kami pinapanood. And shoutout po sa mga taga-Kaba, La Union, Pangasinan, and sa lahat ng ating international viewers. Shoutout din sa aking family dyan po sa Tagudin, Ilocos Sur, and also yung mga kababayan natin dyan na nanonood from Canada. Good morning kay Ate Jonaline. Ay, gabi na ata doon or I think umaga na dyan po sa Canada. Good morning sa inyo and God bless sa inyo lagi na tumututok dyan po sa Canada. Yan. And Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizan Vision Clinic, and Aldrich Corporation na napakaraming produkto para po sa lahat ng sakit ng ating katawan. Ulo man yan, pangangate, meron yan lahat dyan sa Aldrich dahil wala nang aw sa PAW! Pasalamatan din natin ang nagbibigay sa atin ng iba't ibang adventures tuwing weekend ang Pugad Adventure Resort. Diyan po sa Pagulaon yun. Kaya ano pang hinihintay nyo, magpa-reserve na po kayo ng inyong mga outing dyan. And kung gusto nyo lang naman po magpalamig, pwede po kayo pumunta dyan sa Upper Session Road, Baguio City. Batang 90s milk tea. Available po ang iba't ibang mga flavors nila at mga milk tea at kung ano-ano pang gusto nyong inumin. Meron at meron dyan. And wag din natin kakalimutan ang Musar Music. Okay. At syempre, hindi pa na-review. Hindi pa pa. Hindi pa na brief. Hindi pa daw niya kasi na-try po. Ano baka sa'yo? bigyan natin. Bigyan mo muna siya naman ng Batang 90s. Syempre, ang NGCP na nagbibigay sa atin ng pailaw para naman kita ang ating beauty. Ang TG Home Builders at ang nag-iisang mountain resort in Baguio City, ang Baguio Country Club. Ayan, nakasama nyo na naman ngayong umaga sa kulitan ng inyong dynamic trio. Siyempre, mauna na dyan ang pinakamatanda, Charles Limon. At syempre, ang bago niyong ate, Sofia Pagaduan. Ang nag-iisang minion in the house, napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. At bukas, magsama-sama ulit tayo dito, same oras, same page. At huwag niyong kakalimutan mag-like, share, subscribe. Magbabalik bukas ang inyong paborito morning show dito lang sa Morning Balitaktakan!